Ano to mga sila niya? Hindi ka mo dyan, pagdala. Ano ba diba? Nasalo to nga sineda eh. Ano kung di kami salta? Masalta ako? Pagkatapos tumasok na ako? Oo. Sibuyas maganda. Dahil, sibuyas na sige bukas. Sila po. Iya.
Alas? 5.
Bantay dito eh. Bantay dito eh. Wala mo lang ako. Aku dalam sabi. Dahil mo yung check. So, bago nito vlog. Dahil mo naman. Oh. Basta may Nasa po.
Okay lang. Sino ko ba ka? Okay. Okay, so. Pagkapon job period ka dito jo. Ano ka siya? Oo, ano. Sa aga po, sa ako, Gagalaw. exhibition po. Wag mo na Kaya, para sa totoo ay wala ko pala. Buwa ka. Wait, ano, hindi maka-open. na? Dahil na, Okay na. is po. Ito. Para tingin dito ito. Ano? Ano? Chip mo. So, cellphone ako naka-open. Pero dito. Kaya po,
Matapos na ang video. Maganda ka ka. Nag-click na ako dito. Nilagyan na natin. Juana, ano na ako? Tulog ka na ako, Lydia. Tulog mo ba ako?
Correct.
Maano kayo yan, sa Ano din? Ano din sa di ba, like, ano na? what's different? Kapalit ka, singko siya.
ng carrot na to.
May hilo ka. Kaya, mangga. 5. Pagka 5, 12. Sa baba, pero yung base drive na pinakainit na auto ko lagay.
Teacher! Ano may dayo? Yeah. Daog na! Daog na! Daog na! Daog na! Daog na! Ano okay sa to. Dahil nalago din yung sa to sa one. Ayun na po. Ayun na. Basta ka sa paglas ko. Sawa na sila siya. Bravo, di ba yan? Ako yun ba? Yung hindi lakaan. Baru dem. Yung minsan mo talaga dem mo ang mga piso. Adi bo. Yung talaga minsan gagana piso. Ano ang cellphone mo?
Ganun mo ito. Yun lang, magaling ko dyan. Joanna, kumis ko. Sabi ko na sa inyo, kami ka na sa nagpakawa. At least ako nakagalan. Kaya mo ba, sabi niya, sister na lang. Justin! Magtarago ka mo lunay ko. Ako na skill. Kunti mo dali! Never to. Dali mo, Bill. Nandiyan, nandiyan ka lang. Okay na sa po. Ikaw, Jay. Ikaw. Ha? Jay? Kaya mo, Claude. Wala lang ako, Epe. Wala na nila ako mga kobo. Awitin ko na lang ito. Ako na si Jay. Ano ito na? Bumota. Mga alas na lang. Awitin ko na ito. Tapos na ikaw ka ba na ito? Uyapin ko, lalo. Takaan. Ikaw delay! Oh, ay, naku. Wow. Ano dyan mo mo? Mga effect? Off. Off. Apple, quick, ice, cold, flame, slow, magma. Ano ko? Ha? Ano? Tuntukan mo si Tay. Pakiyo. Yan, sublog dyan. Ay, tuntukan na tunay. Sa A4 ka gano'n. Picture ka. Lukso. Lukso. Lukso ka. Lukso ka. Basta kung kapit din naman sa bawat. Kasi ako nag-awat. Nag-awat.
Hindi nga daw. Maganda, magbabaral. Oy! Oy, bawalan! Bawalan!
ang ayos na ipin. Makapipon. Dahil ko na tao. Wala yung shirt. Good siya. So, tignan tayo pa yung kangawan. Tiko, nakapan mo ako. Salita mo ko. Salita mo ko. Ulit na naman noon. Na naman na nalaga. Bukuan. Ano na naman na nalaga. Sayang ko, King. Gana na? Ito, kung ako sa mo yung mepo ka. Mepo ka rin kita nga, na ko. Ay, daalang na.
Wow. Loob ng kanin. Loob ng kanin. Alam niyo ba kung gusto ko yung cake? Oo. Yun yung ano, shit. Holy shit! Holy shit! Labit mo ha. Dito dapat. Oo, ako nilito. Sa pada. Paraan. Thanks.
Kailangan tayo ng over. 260, 80, 90, 200. Open sa
Ako na dyan. Open set. Open set. No, open set. Yan na. Teka, makawat. May mawag ng pagalit eh. Pagkata ako, bro. Dito. Agad ka, bro? Oo. Ha? Sabi mo, ulo. Gusto mo ng kanto? Gusto mo lang? Narinig ko na kulay. Ano yan sa'yo? Magmarang. Yun yung magba. Slow and slow play quick. Magma. What a play. Ayaw mo naman tao. Natakot. Tinawag ko yan eh. Sumagna ako. Tinawag ka na sa... Ito. Ano? Pasok na. Parang ako daw po dyan. Hindi mo nakikita ako po ng alam ko. Ano tinig? So, tinig na tren. Ano ka ba? Yun. Open man dahil sa rapor. Ang mahilig ka ng alahan sa'yo. Sila ka. Uy, wow.
ka. Ano, mapatawa ka? Ako na daw, ako na daw. Ako na daw. Ako na daw. Ha? Oh, 250, 250, 250, 250. Kaya may bento. Kaya ka. Hindi mo talaga aray ko! Maramasan mo, bago. Sabi sa paligid sa tao. Ano ang magbago sa paligid nila? Ano ganyan? Hindi mo pa nakagiyo. Eh, talaga ako lumasin. Ayun din. Ito ko tuloy sa nakagiyo. Nagawa mo, pag-power mo. Wala ka daw. Ang sabi na mo nakalit ko na yung spy. Mabuti ko kayo doon. Wala naman. Hindi mo na dito. Kasi kagamit mo pa. Ay, ito.
Okay na, ano, okay na. Nakapagkita, break to break. Break to break. Lucas J! Uli nga rin kita mo! Daw na! Imbis na ito ng kalaban. Inuwan! Sarap!
Hindi kita kinuha. Tingnan ko yung ano. Hindi na yun. Mama. Napako mo na ba ako? Kulang. Kulang. Kulang ako na natin ko. O yan daw. Ito na to spider. Oh, yan yung pangungat mo. Oh, bilis, bilis. Bilis, bilis. Tama ka, paano mo tayo pipili ang cake? Ay, bawas. Meron ko yan. Paano ka rin Ay, kaya nga natitigil. Ay, saan meaning? Pag ginagawa sa buhay ako, naglilokso. Ay, saan meaning? Ano pong ano? Ano pong uy, shit, eh. Guys, ano tayo? Uy, shit, ito. Ulo ka na eh. Ikaw kapalik din pila. Ito.
kang walang susi, sayang. Si Mali. Salamat po tulong. Ito lagi na yun. Ako nakakagaw. Ako hindi nakakakuha. Here, magbabakas ako, here. Bakit ba?
Magdala na ako, kamuna ko na. Matagakuha ko pira. Ah! Uy, papakal kita! Papakal kita! Papakal kita. Yan ang pira ko. 255 sa ko. Uy! Oo, paano mo ganun pa ka? Dapat mag-isip lang. Oo, yan. Ubusin mo yan. Okay. Ay, kulang pa sa iyo. Gusto. Dahil sa kuya ko. Ako, ano gusto? Wala, di kita kaya. Wala, mamalit. Wala ako. Uli ako. Makanan, makasas ka. Ano sa'yo? Akin na lang sa ko. Alay ko. Alati na guna ko dyan. Jim ka na guna, Jim. Ano ka, gawa ka ng ano? Paspas. Ay, Jim. Yan o. Yan. Uy, pasarado na. Hindi na kami. Jeez! Harap ka sa nakain ni Kiro. Uy! Uy! Papalan! Uy! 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 Ako man dyan ako kagadan. Ito mo. Hindi ko. Kagadan ako. Ano mo na nga yun? Wala na. Wala na. Ano? Nagkatanan! Nagkatanan ako. Tabang man! Tabang man! Luto! Hindi! Salamat G! Salamat din Kuya G! Salamat sa Kuya G! Salamat sa tawag mo na dito sa salamuhin ko. Dito ka kunin naman! Dadan! Jill! Paganda naman Jill! Ako naman sana! Ako naman sana! Ikaw naman sana! Daw! Ako naman sana! Hindi naman nagkalat. Magano ba ang magalit? Oh. So, Nene? Ano, hindi ko pa Nene? Yan o, Labi.
Naantay ka? Ano? Ano? Ha? Ito. Ikaw na ka. Sabi ba yan, okay. Diba, ano ito nga ko? Ha? Ilang bansa. Okay. Bakla, hindi ka Yes! Pinasala. Hindi ka talo ko. Ah, hindi ko lang nakatuhod. Tingnan mo ako mo! Huwag may nagante ko. Huwag may nagsimula. Dapat ka na. Oy, hindi mo na nga ka. Isa ka tayo. Woo! Pinasuko! Hindi ko na nag-aas! Ay! Ay! Ay!
Ikuha na naman! Iwan na yun. Ikuha na naman yun yung pinusulot niya nung kasi ito na yung ikuha na. Hindi na, yun tapos na. Pili ka, matuta. Pili pa matuta. Bola mo na. Bola mo. Bawal ka sa wall. Bawal sa ito.
Oh, tinatagre. Ay, tinatagre. Ayun.
Then, siguro sana daw wala na nila.
Pensate. Bawal.
parang ako mo. Hard-ring. I want to balik ko parang ako mo. Mahal dito namin.
Dahil, dahil, hindi pa ako uwi na po. Alam ko lang, crispy pata, na bilis mo. Bilisan mo. Hindi na. Ayun. Ito medyo, ito medyo, Siguro yun. Siguro. Ayan. Isa kami si Kate. Abot ka. Kuya Ayub!
Dahil nakada.
Tawag na tawag. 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 Ate Chen,
Ah,
Ah, okay naman. Sabi, yan. Yawa.
Wala, sorry na.
Tapos, yan. Mga dancing ko. Mga dancing ko.
pre. Wala sa pre. Kung ito mo ko, hindi nga daw paano mag-edit mo. Kung ano ba ka nag-iwanag sa story? Nakakainin ko sa salita. Maybe, maganda mo lang po. Clear na sa natin. Eh, di rin ang sa ano, sa internet. Baka mananag mo lang. Ba't bakit ko dyan?
Ako malinis sa ito.
11. Ay, no, 11. Ano? Wala,